Ito nga pala mga par ang Balanac Dam na matatagpuan sa Barangay Balanac, Magdalena Laguna. Dam ay ang pangunahing pinagkukunan ng tubig ng mga palayan sa lugar. Dinarayo ang Balanac Dam tuwing tag-init o summer mga par. Walang entrance fee, kaya ito ay isang budget-friendly na destinasyon para sa iyo mga par. Kung meron man ay maliit na halaga lamang para sa parking fee o renta ng cottage. Mainam na magdala na kayo ng pagkain, tubig o mga lulutuin mga par dahil malayo ang tindahan sa lugar at kung meron man ay may kamahalan. Paalala mga par, bawal maligo sa may parting bukana ng dam at doble ingat sa mga parting madulas at nakausling mga bakal. Kaya kung nais mo ay budget friendly na pwede ka na magtampisaw ngayong parating na summer, aba, isama mo na to sa listahan mo.